Hi guys! Welcome sa Engineered Math Channel. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang Chu rems on similar triangles. So kung gusto nyo itong matutunan, just keep on watching. Okay, so this time, ituturo ko naman sa inyo ang Chu rems on similar triangles. So by the way, meron na akong previous video about similar polygons. So, kung hindi nyo pa yung napapanood, isilin ko na lang para ma-check nyo. Kasi yung mga concepts na na-discuss natin doon is gagamitin din naman natin dito sa two rems on similar triangles. So, dito sa video natin is magka-focus lang tayo sa mga similar triangles. So, discuss natin yung iba't ibang two rems para ma-verify kung similar ba yung dalawang triangles. Okay, so let's start with the AAA similarity postulate. So, pag natin AAA, Angle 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 similarity postulate. So, sabi, if the three angles of one triangle are congruent to the three angles of another triangle, then the two triangles are similar. Okay, so alimbawa, meron daw tayong given na triangle ABC and then triangle DEF. Kung daw yung angle A is congruent dito sa angle D, sa so itong angle A is congruent sa angle D, angle B is congruent sa angle E. And itong angle C is congruent sa angle F. Therefore, by AAA similarity postulate, similar itong triangle ABC sa triangle DEF. So, we can therefore say the triangle ABC is similar to triangle DEF. Okay? So, kapag congruent yung three corresponding angles sa dalawang triangle, then similar sila. But again, be careful sa pag- pagpapangalan ng similar triangles dapat in the same order ng mga corresponding angles ng dalawang triangles yung pagpapangalan nyo so dahil yung a is corresponding sa d yung b corresponding sa e and then yung c corresponding sa f dapat in order abc e, and def yung pagpapangalan nyo ng triangles okay next let's have the aa similarity theorem So, sabi, if the two angles of one triangle are congruent to the two angles of another triangle, then the two triangles are similar. So, again, kung meron tayong triangle ABC and triangle DEF, so, kung yung angle A daw is congruent sa angle D, and then yung angle B is congruent sa angle E, Masasabi na natin agad na itong triangle ABC is similar sa triangle DEF. So kung kanina, kapag meron tayong tatlong angles na congruent, By AAA similarity postulate, similar yung triangles. Dito sa AA similarity theorem, kahit dalawa lang na corresponding angles sa triangle ay congruent, similar na rin sila. Okay? So, therefore, masasabi natin na triangle ABC is similar to triangle DEF. By the way, kapag sinabi natin similar, yung definition natin is congruent yung tatlong angles, right? Corresponding angles. So, therefore, ito yung mga conclusion natin. Pati rin sa previous postulate, pwede natin i-apply. So, dahil triangle ABC similar na sa triangle DEF, yung corresponding angles nila ay congruent na lahat, yung tatlo. So, angle A is congruent to angle D. Angle B is congruent to angle E. And angle C is congruent to angle F. Now, another conclusion is proportional na yung corresponding sides nila. So, therefore, we have the ratio of AB to DE, yung corresponding sides, is equal also sa ratio ng BC to EF and equal also to the ratio ng EC to DF. So, ito yung laging yung tatandaan na definition ng similar triangles or any polygons. Congruent yung tatlong angles and proportional yung corresponding sides nila. Okay? Next, let's have the SSS similarity theorem. This time, pag sinabi natin SSS, side-side-side similarity theorem. Okay, so sabi, if the sides of one triangle is proportional to the corresponding sides of a second triangle, then the triangles are similar. Okay, so to illustrate, meron ulit tayong triangle ABC and triangle DEF. So kung proportional daw yung corresponding sides ng dalawang triangles, as in the ratio nitong AB to DE, so AB over DE is equal din sa ratio nitong BC over EF, and lastly equal din sa ratio nitong AC over DF, Then by SSS similarity theorem, we can conclude that triangle ABC is similar to triangle DEF. Okay, so kung meron tayong proportional corresponding sides ng mga lengths ng given triangles natin, then similar sila. Okay. Lastly, we have the SAS similarity theorem. So SAS means side angle side. So, sabi, if two sides of one triangle is proportional to the corresponding two sides of a second triangle and their respective included angles are congruent, then the triangles are similar. Okay, so to illustrate, let's say meron ulit tayong triangle ABC and triangle DEF. So, sabi, this time sa SAS, similarity theorem, kung meron daw tayong dalawang corresponding sides na proportional, so sabi itong AB over DE, yung ratio nila, yung corresponding sides na AB over DE, equal sa ratio din ng dalawang corresponding sides na AC over DF. And at the same time, yung corresponding included angles nila, so this time, angle A congruent to angle D, So, kasi itong angle A yung included angle nitong AB at AC. Likewise, itong angle D din yung included angle nitong DE at DF. Therefore, by sa similarity theorem, we can conclude that triangle ABC is similar to triangle DEF. Okay? So, kung meron tayong dalawang corresponding sides ng triangles na proportional, as well as yung corresponding included angles nila is congruent then then similar yung dalawang triangles by sa similarity theorem. Okay? So once na na-prove nyo na na similar yung dalawang triangles, either through AAA postulate, AA similarity theorem, SSS similarity theorem, or SAS similarity theorem, depende sa given dun sa problem, then pwede nyo laging i-apply yung concepts ng similar triangles na all three angles are congruent and corresponding lengths of sides are proportional. Okay? So let's solve some problems para ma-apply natin yung theorems on similar triangles. For the first one, we have, are the triangles similar? Why? Okay, so meron tayong letters A at B. So dito muna tayo sa letter A. E. So mayroon tayong triangle MAP and triangle NUR. So yung given sa kanila is yung mga angle measurement. So yung angle M 21 degree, angle A 120 degree, and then para naman sa second triangle, angle N is 21 degree and angle R is 39 degree. So, obviously, apply natin dito yung either AAA similarity postulate or AA similarity theorem. Kasi mga angles yung given. So, meron agad tayong isang congruent triangle. Itong M, tsaka itong angle N. So, para ma-verify natin kung meron pa ba tayong congruent triangle, kasi yung natira is 120 and 39, right? Hindi sila congruent. Ang gagawin natin is i-complete natin yung measurement ng angles nung triangle. So, dito sa angle MAP, dahil alam natin na yung sum ng angles ng triangle is 180 degree, sa so meron na tayong 21, tsaka 120, ilan pa ang kulang para maging 180 degree? So, 180 degree minus 21 plus 120. So, angle P is 39 degree. Likewise, ito sa triangle NUR. So, meron na tayong 21 tsaka 39. Ano ngayon tong angle U? So, 180 minus 39 plus 21. So, angle U is 120 degree. So, therefore, na-verify natin na magiging equal pala yung angle A tsaka angle U para silang 120 degree. Likewise, itong angle P tsaka angle R, 39 degree. So, therefore, dahil congruent yung tat tatlong corresponding angles nitong triangle, similar sila. So, therefore, ang tamang pag-name sa similar triangles is yung corresponding uh, congruent angles, right? So, triangle MAP similar to triangle dapat N, then U, R. Okay? So, similar sila by AAA similarity postulate. Next naman for B, this time meron tayong triangle LOV and triangle CRY. So, ang given naman is yung length nitong LV which is 8 length nitong UV which is 10 and then yung included angle nga na 30. Sa second triangle, meron tayong given length na CY equals 12 and RY equals 15 and then yung included angle din na 30. So obviously, pwede natin itry yung SAS similarity theorem. So dapat proportional yung corresponding two lengths yung triangle as well as congruent 10 yung included angle nila. So pwede natin kuhain yung ratio nitong LV na corresponding dito sa CY which is equal to 8 over 12 or in lowest term GCF is 4 2 thirds likewise, ito rin ratio nitong UV to RY we have 10 over 15 or in lowest term 2 thirds Right? and so, then yung corresponding angles nila is parehong 30 degrees so angle V is congruent to angle Y So, dahil proportional yung dalawang corresponding lengths ng sides ng triangle, itong LV over CY equals sa UV OV over RY, and yung included angle nila is congruent then then by sa similarity theorem, similar yung dalawang triangle. So, therefore, triangle LOV is similar to triangle CRY. Okay? Next, we have, can the given information in each part be used to prove that triangle AEB is similar to triangle CDB? If so, how? Okay, so meron tayong figure dito. So meron tayong dalawang triangle. Itong triangle AEB, tsaka itong triangle CDB. So, pwede raw ba silang maging similar kung meron tayong conditions dito sa A, B, at C? So, dito muna tayo sa A. So, redraw ko lang itong given figure for A. So, sabi A, B is 10. EB is 15. So, this whole EB, 15. And then, AE is 18. So, 18. And then, BC is 6. BD is 9. And then, DC is 10.8. So, dahil puro lengths ng sides yung given, pwede natin itry yung SSS similarity theorem. So, hanapin natin yung ratio ng corresponding sides. So, hanapin natin yung ratio AB corresponding siya sa CB. So, over CB equal siya sa AB is 10 over CB is 6. So, 10 over 6 or 5 over 3. Likewise, kuhain naman natin yung ratio ng corresponding sides na AE over CD. So, we have AE is 18 over CD is 10.8. 5 thirds din yan, right? Lastly, yung ratio naman ng dalawang Corresponding sides na BE, so 15, and then over BD, which is 9. So, 15 over 9, in simplest form, equal din yan sa 5 thirds. So, dahil pare-pareho yung value ng ratio ng corresponding lengths ng dalawang triangles, then by SSS similarity theorem, we can prove that triangle AEB is similar to triangle CDB. Okay? Now, for B, so, urong ko muna itong part C. So, draw uli natin itong triangle. So, this time ang given is congruent daw itong angle A sa angle C. Okay? And then, CD. So, ito, over yung corresponding side niya na AE sa other triangle equal sa BD over BE. So, mapapansin nyo, proportional yung two corresponding side lengths ng dalawang triangle. At yung given angle nila na angle A at angle C na congruent is hindi naman yon yung included angle nila, right? Pwede sana nating ma-apply yung sa similarity theorem kung yung given angle is itong included angle ng dalawang corresponding sides ng triangle. So, dapat angle E and angle D. Pero hindi yun yung given congruent but angle A and angle C. So therefore, hindi natin masasabi na magiging similar itong triangle AEB sa triangle CDB. Okay? So, for B, no. Lastly, for C, so redraw natin. This time, EB is perpendicular to AC. So, EB is perpendicular to AC. So, ibig sabihin, itong AC is makakabuo ng 90 degree dito sa BE. This is 90 degree and this is 90 degree. And then EB is 32. So EB is itong length, 32. And, and then ED is 8. So ito lang yung part na yun, 8. And then AB is 20. Tapos BC is 15. So kung 32 itong BE, tapos, 8 itong DE. Ano yung B to D? Subtract natin yung 32 sa 8. We have 24. Okay? Now, this time, alam natin na congruent itong dalawang 90 degree angle, right? So, therefore, angle ABE is congruent to angle CBE. And then, given yung lengths ng dalawang included sides nila, sa angle ABE, given itong side AB and side BE. And para dito sa angle CBD, Given then yung length nitong dalawang sides na BC and PD. So, kuhain natin yung ratio. So, AB over CB is equal to 20 over 15 or 4 over 3. And then, itong BE over BD, we have 32 over 24 or in lowest term, 4 thirds then. So therefore proportional yung two corresponding sides in triangles as well as congruent yung included angle nila. Therefore by SAS similarity theorem, masasabi natin na triangle AEB is similar to triangle CDB. Okay? Next we have given RI is perpendicular to IT, KM is perpendicular to IT. Find KR. Okay, so meron tayong figure. Sabi yung segment RI daw is perpendicular dito sa IT. So, kaya meron siyang 90 degree. Likewise, ito rin KM. Segment KM is perpendicular sa IT. So, meron siyang 90 degree. Hanapin daw natin yung KR. And then, merong length yung RI na 18. Yung KM na 6. Tapos, yung TR is 48. Okay? So, hanapin natin itong segment KR. So, sabihin natin unknown X. Okay? So, dahil 48 yung total nitong TR, itong segment TR, tapos X na itong KR, therefore, itong segment TK dapat is 48 minus X. Right? Ngayon, pwede tayong bumuo ng similar triangles sa so, ano sa tingin nyo? So, dahil meron tayong congruent angle dito kasi pero silang 90 degree, right? At unang 90 degree angle na to, pwede natin i-consider na kabilang dito sa triangle RIT. Itong whole big right triangle. And then, itong isang 90 degree angle is pwede namang maging 90 degree angle nitong triangle KMT. Okay. So, meron silang common angle na angle T, right? Pero silang merong angle T. So, therefore, congruent yon Common kasi sa kanila. So, therefore, meron tayong two congruent angles dun sa dalawang triangles. By AA similarity theorem, similar sila. So, so since angle T is congruent to angle T, yung common angle sa kanila, and angle RIT is congruent din sa angle KMT, yung 90 degree angle, By AA similarity theorem, we can say the triangle RIT, so RIT is similar to triangle KMT. Okay? Now, pwede natin gamitin yung proportional sides nila. Right? So, pwede natin kuhain yung ratio nitong RI over KM equal sa ratio nitong TR over TK, right? So, pag sinubstitute natin, we have RI is 18 over KM is 6 equal to TR 48 over TK 48 minus X. So, ito yung equation natin, solve natin for X. So, cross multiplication na lang gawin natin cross-multiply ko sa taas itong 6 sa numerator sa right, and then cross-multiply ko sa taas itong 48 minus 6 sa numerator sa left. So multiply natin. 18 times 48 minus x equal to 48 times 6. So distribute si 18. 18 times 48 is 864. Then 18 times negative x is negative 18x equal to 48 times 6 is 288. So, transpose ko dito sa right si 864. So, negative 18x is equal to 288 minus 864. So, negative 18x equal to 288 minus 864. Negative 576. Right? Then, divide both sides by negative 18. Masasolve natin si x as... So, negative 576 divided by negative 18 is 32. So, therefore, yung x natin is 32, base dito sa representation natin, yun na yung value nitong kr. So, kr is 32. Okay? Next, we have find the length of side 80. Okay, so meron tayong figure dito. So, meron tayong length tr equal sa x plus 2. Length ra equal to x. Length da equal to 3 length ED equal to 4. And then, meron tayong given angle, 50 degree tsaka 130 degree. So, hanapin daw natin itong kabuang length TA. So, para ma-solve yung length ng TA, kailangan natin ma-solve itong X, right? Kasi TA is equal to TR plus RE. Right? Eh, in terms yung TR tsaka RE sa X. So, solve na natin yung x. Paano? Buo tayo ng equation. Obviously, by similar triangles. So, hanap kain tayo ng similar triangles dito. So, ang given kasi natin is itong angles, right? 50 degree tsaka 130 degree. So, mapapansin nyo, pwede natin i-consider itong dalawang lines or segment TE tsaka segment RD. And then, pag kinonsider natin itong segment TA, pwede siyang maging transversal, right? So, sabihin ng transversal, ikakat niya itong dalawang segment into two different points, point T and R. So, may, meron naman na akong previous video about transversals and parallel lines. So, pwede nyo rin yung panoorin. Okay? So, base dun sa video ko, kapag yung same side interior angle natin, bale itong 50 degree tsaka 130 degree, kapag supplementary sila, sum nila is 180 degree, ibig sabihin parallel yung dalawang lines na to, itong TE tsaka RD. So pag inad natin, 50 plus 130, 180 degree sa so supplementary niya. So therefore, pwede nating masabi na parallel itong TE tsaka RD. So yung symbol natin for parallel is itong arrow, right? Ngayon, ano yung mahuhugot pa nating values ng angle knowing na parallel na itong TE at RD. Kasi kailangan nating mag-prove ng uh, similar triangles, right? So, kung parallel na itong TE tsaka RD, this time yung corresponding angles, this na 50 degree, itong angle T dapat 50 degree din itong angle R. Right? So, therefore, meron tayong dalawang congruent angle, 50 degree sa T at 50 degree sa R. And then kung i-consider natin itong triangle T, A, E, itong whole triangle T, at itong triangle, this time yung mas maliit, RAD, A, D, pwede nating masabing similar sila. Kasi meron na silang isang congruent angle, itong 50 degree, right? Ano pa? Itong common angle sa kanila na A. So para sila'ng may angle A. So meron na silang two congruent angles. Sa so, by AA similarity, triangle TAE is similar to triangle RAD. Okay, so pwede na tayong bumuo ng equations gamit 'yung proportional sides nila. So pwede natin gawin is etong segment TA over segment RA proportional dito sa 'yung mga given lengths. AE over AD. Okay? So, substitute natin. Ano ba si TA? TA is X plus 2 plus X. Right? TR plus RA. So, X plus 2 plus X over RA, which is X lang, equal to AE, which is 4 plus 3. Right? Itong AE, 7 over AD, which is 3. So, ito yung equation natin. Solve natin for x. So, x plus x is 2x plus 2 over x equals 7 over 3. So, cross multiply ko na lang din. So, cross multiply natin. 2x plus 2 multiply natin sa 3. And then, 7 multiply natin sa x. So, distribute ko si 3. 2x times 3 is 6x plus 2 times 3 is 6 equals 7x. So, transpose ko dito si 6x. So, 6 is equal to 7x minus 6x. Therefore, x is equal to 6. Okay? So, therefore, pwede na natin makuha yung actual length nitong TR. Ano ba si TR? x plus 2. So, since x is 6, we have 6 plus 2 or 8. So, 8 itong TR. And then, itong XRA is 6. Right? Okay? So, therefore, itong TA is, TR is 8 plus RA is 6. 8 plus 6 is 14. Okay? So, therefore, the side AT is 14. Okay, so I think that's it for this video, 2 rems and similar triangles. So, sana yung may natutunan kayo sa video na ito at maraming salamat sa panunood.